So ito na nga po. Aray, tusok-tusok yawa. So ito yung variety. Kalami ana oy. Kalami. Pamain po, pamain. Gwapo makoy. Pamain. Pamain sa kapatid ko kasi po ang tagal niyang single kasi sobrang broken hearted yan. Alam niyo po. Yummy daw, hashtag yummy hulo. So ito na nga. Bago ko ipamain yung aking kapatid. Kunin niyo na po. Walang tutol yung mama. Na buy one take one. Jay Kunahap. Nasa Davao ka mama, Bisaya ka ba mama? Hindi po, Bisugo. I miss Dorian. You miss. Oy, na-miss. Oy, kalami. Oy, Wag mo kaming bulahin, kumain ka na. Nag-aantay ako dito. Hawakan mo muna to. Ayan, tapos ito yung Native. aray, ang tulis. Alay mo nag-iurutan. Kalami sa durian. Ito naman yung durian. Pakita mo nga, kasi mahaba pansin nyo. Iba yung kulay. Yung kulay, ito is medyo yellowish. Ito talaga is white. Yan. Bakit sinama mo si Gwen? Ha? Bakit parang ayaw Bakit mo? po, Alma? Ikaw ba namasahe? Bakit parang ayaw nyo? Because Gwen is one of my closest friends. Saan ka po, Althea? Ano ba yan? Ito na nga. Walay marang, oy, akila. Sige na, kain ka na. Huwag mo kaming ano. Huwag mo kami bulahin. Meron pa Kain isa, ka na, ito. dali. Ha? May isa pa na variety? Asa naman to? Wala na ano? Europe din suka. Hala. Ano eh, Inubos na ni barko? Pogi. Wala na eh, panit na kuan? So, tatlong variety pala to. Isang na nagkita ko. Wala! Tour mo kami, Miss Althea, dyan sa Davao para na din kami nakarating dyan. Yes, Ate Midel, ay Wag kunin ko kumain ang ka variety na. Ay, Ate Priscilla Galgata. Kain ka Ano na. unahin ko? Yung native. Ano ba yung isang variety? Ubus na. Hala, iluwa mo, sige lang. Ay ka na, napa na, Dan. So, agoy, eto na. Nada, open. Unahin natin yung Ito na. native. Wala ko buko unong. Mine Makoy Guwapo. Ala din! Talaga ba? Kamukha ko yung Dorian. Ayos ka. Si Ate ano, yung Alibata. Kamukha ni Gwen yung Dorian. Grabe naman kayo. Alam kong pangit yung friend ko, pero wag naman kayong ganyan. Ano ako, bukbok na mukha? Gwen, wag masyadong kumain ng durian, nakakahibla dyan lalo na pag with coke. Okay, Doc Ana, thank you Doc. Ay, sa may doktor tayo. That's why sabi nila, tikman ko lang daw. Kalami sa durian. So, isang, Ganyan, isang coke. pag sure. Okay na ba to? Sige. Kung ba sa inyo, Ate Catalina, ito na nga, Ate Priscilla Galgata. Ito naman. Ito yung ano ko, siya yung mga mayayaman kong madam sa Taytay no tinitirahan ko dati. May tanong, gusto mo ba yan? Ito na nga, kakainin ko. Huwag mong amuyin. Kumain ka na. Yung amoy sanay ako. Kasi lagi ka naman nandyan sa tabi ko. Ano, amoy Dorian din? Pagunta ka ron. Gasya daw. Niutong na ba? Hindi tatong. Bakit tatong puyat ba? Dagko kay Oo, kwan. kanang puyat. Nya gamay kayong liso. Tagbo siya dyan. Naiiyak po ako sa usok. Hindi, kumain ka. Huwag mo kami Hi, Alejandro. Naiiyak sa sarap. Nakakaya Dito kami sa Kuan, Mawab. Alejandro. Dito rin sa aking kapatid. Sige. Isa pa. Hmm? Ayan pa, oh. Kung ano Di ba dapat isa lang? No. Huwag mo po isuka. Ito na nga, nilunok ko ulit. Ba't daw yung liso lunukin? Yung buto. Pwede ba to? Ano? Oo. Hindi. Yung sister ko, hindi ko alam, papahamak ko. Ma'am Shiji, anong prutas kalasan ng durian? Hindi pa kasi ako nakakain yung bihira lang sa Manila yung durian. Oh, tsaka mahal. Masarap siya actually, yung amoy lang talaga yung problema. Pero kung may ganito kayong friend, masasabi Ayaw din lagi. kayo. Kaon na. Dagang kayaw yan. Sige na. Ana. Kalabi. Gusto mo yan, di ba? Baka may masukan. Help, ikaw Kaon friend. na. Kaon ba? Sabi ko, mamamasal po ako rito, mag-i-enjoy po ako eh. Usok mo nga yung Ba't usok. pinaiyak? Kita yung usok, please. Nakikiusap ako. May malaki akong bangaw na katabi. Yakon niya. Good evening. Ganahan jud ko magtanaw ninyong duha ni Mama Gwen. Ilalayo ko po. Ayan, para ako lang po.
No music. Copyright po ako. Yeah. Kaon pa day, oh. Ito, iba naman yung klase day. Oh, ito yun day. Ano na lang, konti na lang kay nakaligtas man ka doon sa native. Native. So, ito yung... Yung iba ka maano ko, sobrahan. Okay. Nakikilood ako pero nasusuka. Sorry, Akilam, sorry. Kaon po. Masarap siya. Subukan mo, ano mas masarap? Yung native o yung Ang dali lang. Sister ko nagmamadali. Pakishare nyo naman to, guys. Bulsa naman, Ano, napay durian. Mas gusto ko yung native. Ako din. Paspas ka mo, kuha. Kasi Bulsa medyo naman ba? natural yung pagkamanamis na Ito kasi kay parang may Basta yung pait durian ba? konti. Parang may pagka-avocado ito. Yung avocado medyo Ano yung isa? Puyat. Puyat. God, fight. kalamay panghatag please. Pero- Jeanette Mutya. Ganun kay kag makaon kay. Ah, sige. Sige, Bok. Kuha natin naman pagkaon. Brother, ali ka ba? Brother. Makoy. Ali. Ma'am Rosalie, wait lang. Ah, Makoy. Kaon na ba? Papakilala ka. Dali ka, dali. Ito yung brother ko. Dali ka, dali. Nagkain ka na nito? Wala? Dali ka, dali. Upo ka. Ito yung brother ko. Pangatlo. So siya yung panganay dito sa Visayas. Hello po magaganda. Sa Saan po? Mindanao. Sa Mindanao pala, sa Mindanao. Hello po mga magaganda. Saan po kayo, ha? Una sa lahat, nasaan po yung maganda? Hello. Ate Rosalie, ito na po yung aking brother. Ayaw ni mother mo dyan sa Davao. Hindi naman po. Mahirap kasi mag-traverse si mother. Next time, sabay yun. Kaon day. Gusto nyo? Manood? May search daw. Kaon. Medyo mas mapait. Sige lang, mag-yosef parang ko. Pakilala mo isa sa mga kapatid mo. Ito. Ito po si Makoy Mar. Ito si Makoy. Yun o, gwapo. Wow, gwapo, long hair. Ayan, si Mar, ito naman si Danita. Yan yung kanyang hobby, si Fortune. Saka yan po si Mami Judith, ang kanilang mother. Shout out po, salamat. Ayun po yung aso namin, magba-vitamins na. Uy, shout out naman, dog. Kalami no. Parang hindi po masarap. Masarap siya. Sarap. Ipakita mo ng mga kapatid mo, Mama Althea. Hi, Ate Janice. Ayun. So, tapusin ko lang to. Kasi isama ko to dun sa aking ano. Kung hindi ka talaga Pogi pala Mahilig mga, sa mga- pogi pala ng kapatid mo. So, ano pong gusto nyong ipaano? Pamukha sa akin. So, ako hindi maganda, ganun. Ay, aphrodisia. Ano to? Aphrodisiacs. Sanay ako. Kasi, mahilig ako sa mga talaba. Yung mga... Di ba, ano din aphrodisiacs to? din. Aphrodisia. Baka... Hindi. Ayaw palabi, Miss Althea, kahit kabuhuy-on ka. Loiter yun. Ano yun? Baka daw, anuin ka, sikmurain. Aw. Ayan, maraming salamat. Huwag po kayong mag-alala kung hindi po siya sisikmuraan ko po siya mamaya. Sabi ni Kakarin, mine Makoy, ha ha ha. Ay, ang dami na. Ah, sige, Sabi ni Judy. Honey Claire, single po ba siya? Hala na. Okay. Okay, mine for... Bidding po. Start na tayo sa 150. Ang OA mo naman, kapatid ko yan. 152. 150 COD. Single yung brother ko. Matagal na siyang single actually. Hindi na siya nag-girlfriend kasi traumatic yung last relationship niya. So ngayon, naghahanap siya. Saan kayo sa Davao? Hanapin mo. Charot. Nandito sa Mawaw. Mawab. Mawab. Parang bawam. Mawab. La Forteza, Rosalie Mine. 3-5. Hala! Di ba yun? Parang baktin ah. Mine. Biik. Mine 150 halan. Budeng Cortez Kiripajin ka na ha. Pagdating ko diyan sa Mandaluyong, Budeng. Cute yung naka-red kanina nag-bike. Ha? Uy, niniagin si Kailoy. Ayan na, ang bilis ng mata, kilam ha. Ang layo yun ah. Di ba bawal iinom ng Coke? Bawal ba? Wait lang, nana daw akong pinsa. Madilib. Bawal ba? Basta narito sa kuwan, tindahan.
Ano, dia. Okay na. Mo man 4 square. Inapasulod dire. Later na lang, huwag mo na lang. Ano. Kana na tindahan, Ako po, unahan gamay, ano, basta kami po, Ate Mar. Kami, Mar. Bawal daw iinom ng Coke. Later na lang. Konti Bawal lang. inom ng Coke. Okay. Ito na nga. Tinikman ko lang. Okay, So, anong gagawin ko? Mamaya na ako inom ng water. Mag-subside. Pag na-digest mo. Okay. Sorry. Biruin nyo, nandito kami ha. Nandito kami kung nasan yung pamilya ko. Si Gwen may kamag-anak din dito. Nakakaloka. Ayan. Lumilipad po mula sa puno yung mga kamag-anak ni Gwen. Wak pala, wag iinom ng Coke. Okay po, hindi ko na po ininom. Thank you. Sa kabanda sa Mandaluyong, Ate Liwayway, sa loob. gate, basta pula yung bubong. Okay, thank you po, thank you. Di ba sabi mo Miss LT, taga Pangasinan ka? Wala pa na ikaw sila? Digo, ano? Isa among lugar Davao, yay! Yes po, kasi nandito po yung aking mga sisters. Sister and brother. Huwag kami naman ng Coke. Okay na po. Hindi ko po muna inamin. Eto na po, itatapon ko. Hi, Ate Sauri! I love you! Dahil andito na si Ate Sauri. Apo, Ate Kiss dyan, hindi ko na po ininom. Ako'y agaw. Shout out sa mga taga-Kuwait! Kapalong, Davao del Norte po ako. Iyan, nakabasag. Kaya hindi na Gani. Manapon. Hala, ali kayo. Pinsan ko. Dili hapon. Pinsan, Shahin. Shahin na. Tubig lang daw inumin. 20 years, wala may nagkita. Nakita po. Ayan, si Gwen. ako. First cousin mo. Dili ko. Yung, nag-vlog siya. second cousin sila ni Papa. Bisaya kaday. Diri. First cousin sila ni Papa. So, iyaan na ko siya. Pero, mura gapong pag umangkot kayo. Magpinsan kayo. Shahin ako siya. Dapat tinatanggi mo. Tamos ang ilong. Yung mga kapatid niya dati, ako taga-hilot pag nag-ubo. Hi, Ate Tess. Bisaya kaday. Hindi po. Yung kapatid ko po dito. Mga kapatid ko sila sa papa ko po. Okay, regarding kay Makoy, PM, ha? Almar Lomar. PM nyo lang ako, guys. PM is aki. PM is that guwapa to. Tol. Okay po, Ate Teresita. Kinabahan naman tuloy ako. Lahat tuloy sila. Ma'am, siya mga mag-cook. Pero sunod-sunod sila, pinagbawalan ako mag-cook. Sige po, mamaya na lang na pag nag-subside. Yan, so, ako for me, na mas nagustuhan ko talaga yung native. Yung lasa. No? Doon silyo. Saka hindi siya ganun kaaning amoy. Hindi gaya ng isa. Jonathan. Ayan, thank you so much for watching, guys. Abangan nyo po yung aking naganap na bookbang sa Durian. And of course, yung aking pag-iikot dito po sa Davao. See ya! I love you, guys! It's DJ.